Ayun mga kababayan, welcome back ulit sa ating channel. Ayan, kung bago ka pa lang, mangyaring paki-subscribe ang ating ang ating YouTube channel, paki-share na rin at paki-like para madami ang pwedeng makapanood ng ating reaction video. At pa-share na rin ang ating video. Pa-hit na rin yung notification bell niya para lagi kang updated kung nagustuhan mo itong ating video. So ngayon, bago natin umpisahan, intro muna tayo. Kapag galit ka sa droga, ang sabi nila, magbantag ka. Kapag Ayan, alam nyo kaya pinopromote natin ito, ini-endorso natin ito si DJ Bantag, mga kababayan. Ay dahil gusto natin itong makapasok sa Senado para naman yung ibang mga bulok na mga Senado na dyan mapalitan na. Maiba naman ang mukha ng Senado, mga kababayan, kagaya ni Senator Rapi Tulfo. Kita nyo naman, active na active siya sa Senado ngayon. Ginagaya na siya ngayon ng iba, napapasawsaw yung ibang senador na matagal na dyan, na inaambag na sila, na wala man lang tayong narinig sa kanilang ganitong ka-active na mga senador. Maliban kay Senador Rapi Tulfo, pati ito si Idol Ruben Padilla. Sana mga kababayan, suportahan natin to si DJ Bantag para dumami na sila sa Senado na para kalampagin lagi itong mga katiwalian, kung ano-ano samot-sari mga problema ng ating lipunan. Ngayon, yung title ng ating video ay nare-reaksyonan ay yung nag-submit na pala si SOJ Remulla ng kanyang counter affidavit. Pero alam niyo bakit tahimik? Pagdating sa personal niyang problema doon sa ombudsman, bakit hindi siya nag-press conference? At saka advance yung paggawa niya ng kanyang counter affidavit. Yan ang yan ang parang nanginig siya rito, natakot siya kasi kaagad siya nag-submit. Tingnan niyo itong kasi ito 19 na pahina ito. 19 na pahina itong kay Remulla na ito. 18 na pahina ito. Tingnan natin yung nasa unahan. Ito yung kanyang counter affidavit to. Bahala na kayong bumasa, parang hindi ko mabasa yata at medyo malabo. Ayan yung sa kung kailan niya siya nag-SORM statement yan. Yan nung February 13. Yung date diyan. Ibig sabihin maagap pala ito si OJ Remulla. Ayan. Parang sa Department of Justice yung kung saan ginawa itong kanyang counter affidavit kasi Manila ang nakalagay dito sa administrator. Sa Department of Justice yan. So nung i-declare ng ombudsman na mag-submit siya within 10 days nung February 14, ibig sabihin doon lang sinabi ng ombudsman na mag-submit siya nung natanggap nila yung return card na registered kasi i-courier nila yan mga kababayan yung kanyang complaint letter o kopya nung reklamo sa kanya. Ngayon siguro na-confirm ng ombudsman nung bago mag-February 13 na bumalik sa kanila yung return card o registered, na-confirm nila na receive niya, tsaka sila nagsabi na mag-submit siya within 10 days mula nung February 14 up to February 24 dapat. Pero itong kanyang counter affidavit, abay maaga, February 13 nakagawa na siya. So ibig sabihin, maaga pa dyan, natanggap na niya yung kanyang kopya doon sa reklamo sa kanya na ipinadala ng ombudsman. Kita niyo mga kababayan, pansinin niyo, tahimik pagdating doon sa problema niya. At saka ito, consolidated na counter affidavit. Ito pinagsama-sama na niya lahat ito para hindi na niya maiharap si Aguho. Yung si Aguho na binabanggit ni General Bantag, gustong ipalabasin yon. Inako na lang niya kaya consolidated tawag dito,
counter affidavit ito. Ito nakalagay dito sa taas. Hindi ko masyadong mabasa. Pero yun na, ito kung basahin nyo na lang dahil medyo malabo, hindi ko ma-zoom. Ayan yung counter affidavit. Ito yung paggawa niya noong February 13. Ayan. So, ginawa doon mismo sa Department of Justice yan. Kasi ayan yung kanyang, yun, pinareceive dyan sa pinagawa. Parang notaryo yan doon sa sa Department of Justice. Ayan, may copy furnish dyan yung abogado ni DJ Bantag. Yan, kamakailan lang, isang araw lang yan ipinurward nung abogado ni General Bantag kay BMR channel. Kaibigan natin yun na bantag vlogger din yan, mga kababayan. Very supportive din yan, kagaya natin kay General Bantag. Kaya kung sakasakali, mga kababayan, na ituloy ni General Bantag or udyukan natin na lumaban siya ng 2025 kasi ang sabi niya ay wala daw siyang pera para lumaban. So, kailangan udyukan ng taong bayan ito si General Bantag para makapasok siya, mga kababayan, sa Senado at magkaroon ng isang kagaya ni Bantag na palaban, action man. Sa nakikita natin personalidad nito, walang pinagkaiba kay Digong ito at saka dito kay Idol Rapi Tulfo. Sana isa rin ito sa aasahan natin na magiging active o tagapagtanggol ng mga mahihirap diyan sa Senado, tagapaggawa ng batas para paboran ang ating mga kababayang mahihirap. Sana suportahan natin 'to, mga kababayan. So yun nga, yung balikan natin itong pagpapile ni SOG Remulla ng kanyang counter affidavit. Bakit tahimik dito ang mga mainstream media? Ni wala man lang silang binabanggit dito. Ano bang or itinago rin ito ni SOG Remulla dahil nahiya siguro ito, no? Na sipin mo, sekretary ka, magka-counter ka, parang dagok sa pagkatao niya ito. Itong SOG Remulla na ito. Yung iba kasi nagre-react dito na para daw, bakit daw may conflict dito sa counter affidavit niya kasi February 13. Tapos itong ombudsman naman ay February 14 siya na nag-declare na counter affidavit siya within 10 days from February 14 to February 25. Ang pagka-analyze natin dito, mga kababayan, kaya nag-announce itong ombudsman ng February 14 dahil na-confirm nila before February 14 na natanggap na ni SOG Remulla yung kopya ng reklamo ni Bantag. Yan, din ni General Bantag. Hindi kagaya nila Remulla noon na wala pa ngang natatanggap si General Bantag. Abay, panay ang press conference niya na sabi, mag-file ka, harapin mo ito. Kung ano-ano pinagsasabi nila, panay ang press conference nila. Tapos pinapasuko pa nila, wala pa ngang kaso. Wala pa ngang complaint yung kopya ni DJ Bantag na galing sa Department of Justice. Tapos pinapa-counter affidavit na nila, wala pa nga siyang natatanggap. Tapos mali pa yung middle name, middle initial niya. Kaya itong kamamadali nila, mga excited tong mga trabaho nitong SOG na ito, excited sila masyado. Aba, mali-mali yung mga ginawa nilang statement nila, mga pahayag nila, lalo na sa mga mainstream media. Parang tuwang-tuwa sila para pagpiestahan si DJ Bantag. Kaya dumami ang sympathizer ni taga-suporta ni DJ Bantag dahil doon sa ginawa nilang yun na nakikita ng kagaya ko, kagaya ng ibang mga vlogger dyan na may mali doon sa ginagawa ng DOJ. Yun, mga kababayan. Kaya ito, tahimik sila nung nag-file sila ng counter affidavit nila sa ombudsman dahil parang kahihiyan nila. Kaya hindi sila nag-press conference.
kung kayo ano man na-analyze nyo dito mga kababayan, i-comment nyo na lang dyan sa ano, dahil siyempre hindi naman tayo abogado. Kung ano man, ayon doon sa ating pananaw lang itong ating sinasabi natin at analyze natin, na maaga na nag-file ng counter affidavit itong si SOG Remulla. So yun, ang pinagtataka lang talaga natin ay walang mainstream media na nagpalabas nito. Tumahimik silang lahat. Wala siyang press conference. Dahil kahihiyan na nga siguro ito para sa kanila. Okay, hanggang dito na lang mga kababayan. Hanggang sa muling video natin, the action video. Maraming salamat.